Ano? Ano ka? Wala, magluluto pa din. Amo baluto si tatay? Timay. Ha? Si Timay, kasi nga pasting sila lahat bukas. Lalamon yan mga yan. Wala nga ang kanin dyan eh. Nagugutom na nga ako eh. Pinabigay kay Putol, hindi pa ako nagsaing. Doon sa akin, papunta namin, yung ulang gawin. Ha? Nagkape lang din ako doon. Saan? Ang sa amin ba? Pag-uwi namin doon kay Risa. O si Risa hindi na pinapunta. Bukas siguro din yun. Para masarap mag... Asan si Per? Tawagin mo nga. Nandito na lang. Per, mag-ugas siya. Yes!
Alis na sila? Buwan, Jennifer. Ano ba naman yun? Pupunta silang te. Te, Ano? tuloy namin stop. Dry siya na ano? Dry siya na. Pero iba ng lasa niya. Maggawa ka ng sasawakan. Kung ano, diba? Ano? May bigla ko!
Plato mo. Matabang. Ulan sa'yo? Then lasa. Ano naman yung lasa? Hindi ko alam. Ano kinaipo mo? Hindi ganito. Kung anong luto mo ah? Ano sira? Yun, dagdagan lang ng ano para umanghang. Ano nang lasa ini? Di puta. Nag-cook ka pa. Ay, nasi. Uy, na puti. Wow. Ay, hindi pala. Pinabibili ko ng asin, hindi bumili. Hindi mo kayo kumakaano. Hindi mo makasuka. Sige Sarap. lang. Ang regla ko, maano. Mapundo. Makulog sa pusoon kaya pag may suko. Ang sarap. Pero baka may masili, baka manaharang. Ang maglasakin yan. Ay, Kayong harang. Ayan.
baba. Sa baba niyan. Ayan. Ang sarap kaya may suka. Jordan, salamat po sa pagpunta. Nagluluto pa ako, nandito ako sa kusina. Fasting kasi sila bukas, kaya luto pa. Kakakain lang nila, nagluluto na naman ako ba. Kain tayo. Fantastic, Jordan, thank you. Salamat po sa pagpunta. Hindi ako makapag-LS sa taas. Dito lang ako sa baba kasi mahina net ko dun. Cooking pa ako. Kaso nagugutom na ako kaya nakain ako.
1 hour lang ako guys. Nag-update lang.
Luto time, guys. Fasting sila kasi bukas ngayon. Ilang araw yan kasi end. 4 days o higit pa. Kaya nagluluto ako ng makakain. Walang katapos luto. Simula kanina. Hindi ako makapag-LS talaga sa taas. Mahina net ko. Kaya nag-ano lang ako dito sa baba. $1 million in the house. Thank you guys. Salamat sa nagpunta, Sir Dan. Kung sino man yung nandyan, thank you. Mag 1 hour lang ako guys kasi update lang ako. Para hindi ako sipain ni Lolo. Ano na lang, ilang ano na lang, 20 minutes, ganyan. 20 or 10. Nagluluto ako ng red capsa. Ang baba ng aking Yan, oh my God. Hindi pala maano. Wala talaga mapagpatungan dyan na lang. Walang time ako sa taas. Luto time. $2 million in the house. Thank you guys. Thank you sa patamsak. Hindi pa ako nakakabili ng net ko sa taas. Mahal din kasi. Kulang pa yung aking money. Kaya hindi pa ako nakakapag sa taas. Saka lagi din akong late kung umakyat. Minsan 11. Kagabi 11 na mahigit. Tapos sa umaga, busy. Luto, linis, liyatay. 2 million in the house. Thank you sa inyo guys. Konting oras na lang guys. Mag-e-end na ako. Mag-ano na ako ba? Nag-update lang ako kay Lolo kasi hindi na ako nakakapag ba. Hindi katulad dati gabi-gabi nag-ELS ako, ngayon hindi na. Puro work. Ngayon hindi mo alam kung anong oras ako aakyat ulit, di ba? Kaya sa umaga hindi rin pwede, lupay-pay ako. Nung oras ako bumababa. Minsan mga 8 or 8:30 kasi anong oras na ako maakyat. Alas 11, alas 11:30, ganun. Uy, ang ganda ng hugis ng ilong ko ba?
Katatapos ko lang magluto nung ano nila, 'di ba? Nag-adan. Kasi fasting sila. Katatapos lang sila ng kumain ng 8:30. 8:30, ligpit. Tapos ngayon, ligpit ng pinaglutuan. After ng pagkaligpit ng pinaglutuan, luto na naman. O, 'di ba? Buhay OFW, laban lang. Mahirap pag kayong ano dito sa kusina kasi ano siya, yung ano talaga yung oras mo pag nag-start ka na ng magluto. Hindi ka titigil hangga't hindi sila na ano, hindi sila natapos. O, 'di ba? Salamat sa 1 million in the house ko tiyaan na naka-BG. Thank you. Kung sino ka man po, thank you, thank you. Malapit na akong mag-end. Mga 30 minutes kasi pasobrahan ko lang siya ng 1 ano, ng malapit na. Yatay. Lupay pa shipping, oh. Nakaano na ako, 51. O, konti na lang. 9 minutes, mga 12 minutes na lang, guys. Mag-end na si host. Okay na yan. At least, ako nagparamdam kay Lolo. Luto, luto. Kapagod minsan, di ba? Pero hindi ka pwedeng bumitaw. Lalo na't may anak kang pinag-aaral. Ano ba yung laman ng taas ko? Kitang-kita pala. Yung ano yan, guys. Puro ano siya, yung puro wire. Ano yan ang CCTV. Yung pinaka, ano ba yan? Ano tawag yan? Pinaka-box ng CCTV. Nandiyan talaga sa taas ng ano ko ng lutuan. Alam ko naman, kaya naman sa'yo. Salamat sa naka-stay. Thank you. Kahit hindi ko man alam kung sino ikaw. Thank you. Ayun, ano, ayaw tumayo siya. Ayaw tumayo. Di tatay. Diyan ka nga. Ayaw tumayo eh. Pwede palang mute pagka andun pala sa tatlong pindot. Naghalo ako ng aking niluluto.
Sana kumain sila ng maaga para maaga ako makaakyat. Kahit 11, okay na yun. Six minutes na lang, guys. Mag-end na ako. Naka 1 hour na si host. Thank you sa patamsak. Luto si host. Ayan. Andito pa din sa kusina. Walang katapusang kusina ba? Kusina. Kapagod na, guys. $1 million in the house. Thank you. Thank you, thank you. Antok na ako. Salamat talaga sa nag-stay. Kahit pa paano mayroon isa. Thank you. Ayan. 2 minutes. Alam ko naman at may alangan sa'yo. Thank you. 1 minute more. Thank you sa nag-stay. Salamat.
Hindi makano si Ping, lupay-pay, pagod na pagod. Mag-ano lang kasi, ano ba, pang ano kay Lolo, update. Thank you guys. Salamat. Salamat sa nag-stay. Thank you. Thank you very big. Mag-end na si host. Luto pa mi. Salamat guys. Salamat sa patamsak.